Pag-ulan ng yelo, naranasan sa Likuan Baay, Abra. Sundan sa report. Sa video na ito, makikita ang malakas na buhos ng ulan sa Likuan Baay, Abra. Kasunod nito, kapansin-pansin na rin na meron ng kasamang tipak ng yelo na sinlaki ng hole ng ulan. Tumagal ng 10 hanggang 15 minuto ang naranasang hailstorm sa lugar. Pag month of May, talagang nangyayari pong hailstorm sa amin, ma'am. Wala naman pong napinsala sa epekto ng hailstorm, ma'am, kasi maliliit lang po naman yung mga naranasan natin na hailstorm. Dagdag pa ng MDRRMO Likuan Baay na 2 beses nang naranasan ang hailstorm sa lugar. Naranasan daw ang napakainit na panahon bago ang hailstorm. Ang ginagawa lang namin dito sa LGU ay winawarningan ko namin yung sa barangay na may ganito po tayong mararanasan, yung thunderstorm. Paliwanag ng Pag-asa, karaniwang nararanasan ng hailstorm kapag napakainit ng panahon sa isang lugar. Bago ang hailstorm sa Abra, naranasan na rin ito sa iba't ibang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon. Pag maalinsangan po yung panahon po natin, malakas din po yung condensation. So yung condensation, makakabot tayo ng tinatawag natin na convected clouds. Pag yung convected clouds na yun na po yung tinatawag natin ng CB na yung thunderstorm. Ayon sa Pag-asa, inaasahang mararanasan pa sa mga susunod na araw ang hailstorm sa ilan pang lugar sa Luzon. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.